Ayun, uh, no? So, August 13, 2020, review po tayo ng ating PSE stock trendings. So, ito po yung mga top trendings natin ngayon, guys. Si a Reet. So, syempre, siya yung nangunang ngayong araw na to. Si Dito, Mermart, uh, Ali, uh, BDO, BPI, Surtec, Nickel, Imperador, at ang ating PSEI index naman. Ayan. So, hindi ko na sinama si Call kasi alam niyo naman kung ano, yan, ano yung nangyari sa kanya kaninang umaga. Okay, so medyo maganda po yung galaw ng ating market. So makita nyo naman, uh, bumalik na tayo sa 6,000 level. Yun nga, medyo nag-spike -e pa siya at umabot po ng 6,097.78. At ang gain po natin is uh, very, very, very good ngayong araw na to 1.71% naman. Okay, so bago tayong patuloy guys, pakibasa po yung ating disclaimer. And as usual, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Ayan. So doon sa, sa mga sumusubaybay po sa atin, uh, maraming salamat po. Mar marapit na uh, mag-breakout daw yung ating subscriber. Uh, malapit na tayo mag-10k. So sa mga bago nating asama, uh, tignan nyo po na maigi yung mga binablog po natin dito. So sana matuto kayo doon sa mga share natin na idea about dito sa ating stock market. At uh, yung iba pang details, i-brush na lang po dito sa bandang baba ng ating channel naman. So yung iba uh, nakipag-usap sa atin dito sa ating Facebook account na Palabi Trader. So follow mo na lang ako guys kasi uh, puno na nga yung ating uh, friendship dito. Nasa 5K na tayo. So maraming usapan dito uh, na related po lahat sa stock market. Kung bago ka lang, uh, basahin niyo po yung mga comments ng mga kasama natin. So ako din, uh, meron ako mga information po sa mga feedback ng mga kasama natin dito. And then visit uh, tayo mo din minsan yung ating Palabi Trader na Facebook page at uh, sa mga news na nire-retweet po natin. So, punta ka lang dito sa ating Palabi Trader na Twitter account naman. So, mas maganda yung mga nakalagay na news dito kasi galing na po dun sa mga kilala na newspaper nga po natin. Okay? So, punta tayo dito sa ating PSE Index. So, uh, medyo above expectations pa yung nangyari dito sa ating index. Kasi ang pinag-uusapan lang natin kaapon, di ba sabi natin, uh, medyo legit na nga yung pagkaka-breakout ng ating candle kahapon uh, kasi yung index natin is nandito na sa ibabaw ng ating uh, MA20 naman so nag-expect tayo uh, around 6000 level lang pero pinitik na nga po pagdating ng closing yung ating index naman so kung titingin ka dito sa kanyang 5 minute chart makita mo magko na tayo sa uh, 6021 pero yun nga uh, for the last Uh, few minutes ng ating trading, talagang hinatak na po siya at uh, nag-gain pa nga siya ng more than uh, 1.2% naman. So, ano yung nangyari sa kanya? So, based dito sa ating uh, volume, makita mo dito guys, di ba? So, for the last two days, merong malaking volume na pumasok po dito sa ating market. So, ngayong araw na to, ang pumasok sa kanyang net foreign buying is 3.748 uh, billion. So, kung sisilip ka dito sa ating Uh, summary ng mga foreign buying dito sa ating uh, PSE, ay makita mo. So ngayon lang nagkaroon ng ganyang kalaki po na volume dito sa ating index. So makita nyo dito, di ba, puro uh, net foreign selling, uh, lalaki, more than uh, 1 billion lagi, 500 million, araw-araw lumalabas sa ating market. Pero ngayong araw na to, mukhang nakumbinsi yung mga foreigners na pumasok na po dito sa ating market naman. So very very optimistic optimistic na po yung mga foreigners dito sa ating market kasi makita mo dito sa ating index talagang uh, maganda na nga po yung galawan nila. So, sinesearch ko kanina yung mga stocks natin. Wala naman ako makita ng particular stock na merong 1 billion na naidagdag po sa kanya. So, si A-Rich, actually net foreign selling si A-Rich nung nakita natin eh. So, kaya nagtataka tayo kung saan galing itong 3.74% bilyon billion na ito. Ayan. So baka yung mga natin, merong alam dyan. Ang nakita ko lang na medyo malaki yung mga pumasok is kay SM, uh, SMPH. So malalaki yung pumasok sa kanila kay Emperador at saka si, si, yung isa si CMEX si Mex, nakita ko. Malaki din yung kanyang net foreign buying naman. So anyway... So, yun yung price action natin ngayong araw na to. So, magandang maganda po yung mga blue chips natin. At makita nyo dun sa Uh, top trendings review natin, uh, karamihan sa kanila is doon sa finance sector naman. So hindi, hindi nag-top yung uh, medyo malaki yung foreign buying si na SM, sa SMPH ngayong araw na to. So very very good po yung nangyari dito sa ating market at dahil sa sobrang taas niya, magkaroon kaya ng pullback bukas, lalong lalo na Friday. So kung sakaling magkaroon ng pullback itong si PSEI, so naglilin tayo siguro dito sa... Around 6,000 level pa rin. Uh, malapit dito sa uh, consolidation ng prices po natin. Dito sa, or rather ng index natin, dito sa around 6,044 level naman. So makita mo, yung base natin is maganda pa rin. So actually, uh, nag-start na nga siya maging parabolic. At makita mo yung movement ng ating RSI is masiglang-masigla po siya. Kasi uh, yung RSI is above 50 na. And then, uh, medyo parabolic na po yung direction ng ating index naman. At makita mo, nag-start na po mag-curve up yung ating uh, blue line sa ibabaw po ng ating red line. Ayan. So, medyo nakalabas na tayo. Wala na po tayo sa ating downtrending. At uh, nag-start na po mag-reverse yung ating PSEI market. So, bakit uh, patuloy na umakit yung ating market? Uh, so, yung mga nasagap natin na news, uh, isa lang naman galing dito kay Daystar uh, uh, para kay President Duterte regarding po dun sa... Uh, trial po ng uh, Russian vaccine na naibalita natin sa kanya nung nakaraan. So basahin nyo po nang maigi yung uh, news na to galing kay The Star kasi nakalagay po dito yung mga phases ng uh, evaluations na gagawin nila. So hindi naman direkta na i-inject po sa mga Pilipino yung ating uh, vaccine na makukuha sa Russia, kundi magsasagawa pa sila ng uh, phase 3 trial. So di ba sabi nating kahapon phase 1 sa phase 2 lang yung equivalent nung mag-declare si Mr. Vladimir Uh, putin na uh, o meron na nga silang uh, COVID-19 virus na uh, vaccine naman. So dito sa atin, sa Pilipinas, uh, meron akong nabasang mga articles. Uh, merong 1,000 uh, Filipinos, mga healthy Filipinos ang kukunin para gagamitin dito sa trial and then uh, kasi 2,000. Yung another 1,000 yata is galing naman dun sa Russia naman. So i-compare nila, pag-aaralan nila yung mga results ng Phase 1 saka Phase 2 trial bago nila gawin itong Phase 3 trial naman. So meron ako nabasa dito sa social live feeds. So parang aabot pa ng until early next year bago po matapos yung results ng Phase 3 trial naman. So kasi i, uh, lalagyan nila ng time frame pag-aaralan nila kung may uh, negative na effect po yung uh, vaccine na na-develop naman ng Russia. Pero anyway, uh, makita mo naman dito sa price action dito sa ating index. So tinanggap na po ng malugod ng ating uh, mga foreigners kasi pumas na nag na po silang pumasok dito sa ating market naman. Ayan. So very very good na at sana gaya ng sinabi ko sa inyo ng mga past few days, nakapag-start ka ng mag-accumulate dito sa ating mga blue chips. Kasi itong index natin na to, di ba sinasalamin niya yung mga blue chips. So pag umakyat to majority po ng mga blue chips natin is umaakyat naman. So mapapansin nyo kung uh, mahilig kayo sa blue chips, siguro naman yung mga hawak nyo is umaakyat ng pa konti kahit papano. At medyo marami na rin ako nakikita sa kanila, medyo nagbi breakout na po sa kanilang mga downtrending na channel naman. ay So maganda mag-ipon ka na ng mga stocks na naka, uh, meron na po tayo nakita mga breakout naman sa kanila. So tingin tayo dito sa global indices. So mukhang uh, red mamayang gabi itong si uh, US natin kasi yung futures uh, hindi maganda masyado. Pero makita mo, Last night po na trading natin sa kanila, magandang maganda po yung index na naman ng United States. Nakita mo si Nasdaq, binawi niya yung uh, ilang days na medyo bumagsak naman siya. So baka all-time high na naman itong si Nasdaq Composite Index po natin. So pagdating dito sa Europe, sinasalamin niya yung ano futures ng US. Medyo uh, negative sila pero hindi naman ganoon uh, kalaki kasi di ba nung nakaraan naman more than 2% naman yung inakyat ng kanilang index. So nagko-correct lang sila. Uh, mula sa uh, sobrang uh, extended na uh, values po ng kanilang mga indices. So pagdating dito sa bandang Asia, so medyo maganda. Hindi naman na uh, lahat nagbagsakan pero makita mo, majority is green po yung mga color ng mga indices natin sa kanya. So expect tayo uh, bukas kasi medyo binatak yung ating market. Uh, sabi ko nga, baka mag-correct tayo ng konti. So naglilin tayo around 6,044 or 6,050. Uh, and then uh, friday kasi di ba so and then uh, yun nga yung nangyari kay a yung mga call uh, traders natin so hindi po sila nakapag-trade ng a natin so tingnan natin bukas kung ano yung epekto nito uh, dito naman sa ating PSEi market okay so magandag-maganda na po yung vibes natin dito sa ating PSEi market at hopefully tuloy-tuloy na yung recovery po ng ating market and then uh, friday bukas di ba then by monday or tuesday i-announce na kung ano yung estado po ng quarantine naman sa Metro Manila at saka doon sa mga karatig naman sa na, na nag-undergo pabalik naman sa MECQ. Okay, so yun po yung mga nakita natin. So punta na tayo dito sa ating mga trending stocks. So unahin natin si Eritz. So first day ni Eritz at isang uh, napakalaking uh, red candle po yung makita natin sa kanya. So nag-loss siya ngayong araw na to ng negative 7.78%. So lumalabas, uh, although, although may parang exception dito, di ba? Kasi maraming uh, marami nga pong hindi nakapag-trade sa kanya. So hindi natin alam kung uh, malaki yung epekto noon. Bakit biglang bumagsak po yung prices ni Erich naman sa kanyang opening. So umakyat naman siya. Yung pinakamataas niya is around 27.25% at uh, medyo nag-struggle siya dito sa 27 pesos na value niya kaya nagkabuhusan po itong si a natin. So silipin natin dito sa kanyang 5-minute chart. So makita mo dito, so ilang minutes din na nagpo sa around 27 pesos yung prices niya pero no, nang nagkaroon na ng malaking uh, breakdown dito, tuloy-tuloy na po yung pagbagsak ng ating stock na si a -Reach naman. Ayan, so wala nga yung mga call traders natin. Ayan, so tignan natin bukas kung makakabawi po itong si e reach natin. So based naman dun sa review natin nung nakaraan, di ba, naglabas tayo ng around 2 videos. So nasabi naman natin doon na medyo mabigat nga po itong si e reach natin. Kasi yung market cap niya, uh, yung nakalagay ngayon is nasa, dahil bumagsak yung price niya, 25.54 billion. So medyo mabigat nga po siya. So kung walang masyadong institution na magtutulak sa kanya, so mahirapan nga pong umakit yung kanyang prices kasi marami pong shares na nasa uh, retailers natin na uh, yun nga, di ba nag, nagkaroon pa siya ng oversubscribe na dalawang beses or two times oversubscribe po itong si i-reach po natin Ayan. so hindi mo na tayo nag-expect ng maganda sa kanya bukas uh, makita natin kung anong candle ulit yung lalabas sa kanya pag uh, nagkaroon na po ng chance yung mga call traders natin na makapasok or uh, mag-try na magbenta or magbili dito naman kay a reach po natin so meron daw hindi nagawang requirements itong si COL Financial kaya po hindi siya pinayagang mag-trade dito sa stock natin na a reach ng ating PSE uh, officers naman. Ayan. So, hindi maganda yung kanyang uh, first scandal. So, wag muna. Antay-antay uh, muna tayo ng mga next scandals dun sa mga kasama natin na walapang uh, wala pang hawak sa kanya. Although, in the long term, nakita naman natin, uh, is stable po itong si A-Rich. Basta po, uh, mawala na yung quarantine dun sa Metro Manila po natin. So, alam naman natin, nakabase siya sa Makati, di ba? So, and then, naka siya. So, yung perception po dun sa kanyang business sa ngayon is... Ah uh, siguro yun yung nag-persist hindi po maganda kaya hindi po siya tinulak ng ating mga uh, malalaking investors naman so nagkaroon pa nga siya net foreign selling is halos 1 billion negative 400 point 87 million. Kaya nga nagtataka ako saan galing yung uh, 3.74 billion na net foreign buying po natin sa ating PSEI index sa ngayon. So sa dahil isang candle lang muna tayo, so lagay lang tayo ng support sa 24.9. Pag nabasag 'yan, maghahanap pa ng base itong si Erich po natin. So hindi pa siya maganda as a trading uh, uh Uh, candles ngayong araw na 'to kasi uh, isang malaking red candle po yung makita natin and then yung upside mo lang naman sa kanya kung susukatin mo is around 8% lang kung sakaling bumalik po yung kanyang prices naman so antay muna tayo ng mga doji or uh, additional green candles bago natin i-trade itong si REIT kasi uh, medyo bad nga yung sentiment sa kanya ng buong market at uh, yun nga hindi po nakapag-trade yung ating mga COL uh retailers or hindi natin alam kung merong malaking institution na nakapwesto dyan sa call naman natin. Pero tingin natin, uh, majority is retailers po yung mga CUL traders na kasama po natin. Okay? So, yun lang muna yung nakita natin kay Aritz. Next po natin si Dito. Tingin natin kung ano nangyari sa kanyang price. So, medyo nag-recover itong si Dito natin. So, sa ngayon, so, yung dinodrawing natin sa kanya na ascending trend lines is Naging intact kasi, kasi na-retest na nga po niya itong bandang baba. So nag-fill the gap niya itong si dito natin. So as per expectation natin kahapon. And then uh, kinaya niya at naitulak po pabalik yung kanyang prices. So sa ngayon, ito muna yung titignan natin sa kanya. Meron tayong isang uptrending channel na uh, nakikita po sa kanya. So medyo parabolic din yung pag-akyat ng kanyang prices ngayong araw na to, di ba? So okay pa okay pa rin yung kanyang RSI paakyat. Sabi natin basta paakyat and then uh, bukas yung ating MACD, may chance na bumalik nga po yung ating mga prices naman. So tingnan natin bukas Friday kung uh, kakayaning itulak ni dito yung kanyang price pero kung hindi naman normal trading lang tayo bukas kasi nag-expect tayo ng uh, pullback dito sa ating PSEI index baka dito lang din mag maglaro around 3 to 3.1 pesos yung price po bukas ni dito natin so nonetheless uh, ngayong araw na to nakabawi siya ng 1.64% naman okay so yun pa rin nakita natin isang uptrending na trading channel po para dito kay dito natin. Okay? Next po natin si Mermart, So, nagbalikan na nga yung mga traders natin dito kay Mermart, Siguro kasi yung mga CUL traders natin, hindi nga sila makapag-trade dito kay A-Rich naman. So, yung mga siguro, yung mga nag, nag, nagtanggal ng pondo dito kay Merrimart para uh, pumasok doon sa ating IPO. Hindi maganda, kaya bumalik po sila dito sa kanya. So nag-gain uh, nag siya, naka-recover siya ng 2.09%. So makita mo dito, uh, nag-glide na yung ating prices dito sa ating MA9. So pwede mo nang gamitin yan as a reference doon sa movement po ng prices nitong si Merrimart. So intact na intact yung kanyang uptrending channel. So tingnan natin kung meron na naman siyang ibubukas na store. Uh, for this uh, weekend. Wala naman akong nabasa kung meron siyang bubuksan. So, ilagay nyo na lang po sa post dito sa bandang baba. Kung uh, meron kayong alam na magbubukas na naman ng store itong si Merrimart natin kasi, kasi nagbalikan na naman yung mga traders naman natin sa kanya. So, intact na intact yung ating RSI. Ganon din po yung ating MACD direction. So, yun lang muna. inakita nakita natin sa kanya. Wala din ako makitang uh, ibang news na related naman po sa kanya. So, next po natin si Ayala. So, punta tayo dito kay Ali. No? So, hindi naman masyadong gumulaw itong chart ni Ayala. So, hindi natin alam kung bakit siya nag-trending. Pero makita mo dito, uh, medyo nagkaroon ng gap up yung kanyang price. Siguro nga, uh, konting reaction para doon sa kanyang a -reach. So, kaya nga lang, pinapanood ko si A-Rich kaninang umaga. So, green itong si Ali. And then, ito naman si a is negative which is uh, in-expect natin parehas na positive itong dalawa na to pero yun nga, uh, opposite nung nangyari naman kay a natin. So intact pa rin naman yung uh, pagkakabreakout nitong si Ali natin. So medyo na-confirm niya yung pa pagkakabreakout niya dito sa ating uh, downtrending uh, channel naman sa kanya. And then uh, nandito na sa labas. And then uh, medyo gumaganda yung ating PSCA index. So tingin natin, uh, masasama ng konti sa hila itong si Ayala natin. So nag po siya 1.22%. Hindi naman malaki yung volume, so normal or average lang yung kanyang volume. Pero parang meron nag-accumulate dito sa bandang uh, volumes natin kung titignan mo. Kasi kahit medyo nagre-red siya, hindi naman bumabagsak yung prices po nitong si uh, Ayala natin. And then, uh, kita mo, malapit na magkaroon ng breakout dito sa kanyang RSI. Ito yung abangan natin sa kanyang breakout na yata, no? So... Medyo sumilip siya ng konti above RSI 50 kasi makita mo yung dulo niya nakasilip ng konti. Pero hindi pa naman uh, masyadong obvious yung momentum ng RSI po nitong si Ali. So bukas tingin natin. So kung sakaling uh, magtuloy na magka-breakout itong si Ali, so magkakaroon ng konting spike po yung prices nitong si Ayala naman natin ayan. so tignan natin bukas kung anong epekto sa kanya ng mga call traders din natin so magbubuhos bat sila dito kay Ali dahil nang doon sa uh, nangyari kay A Rich ayan so tignan po natin bukas kung ano yung nangyari sa kanya naman Mangyari sa kanya okay so next po natin uh, yung mga banks po natin so kung BDO tayo yung uh, CUL financial na account natin doon sa mga 8 indices po natin yung mga banks sila po yung isa sa mga winners ngayong araw to so medyo malaki po yung tinaas ng uh, bank indices po natin so eto nga itong dalawa na stocks natin si BDO at si BPI gumanda ng konti yung kanilang uh, price action naman so makita mo dito kay Banco de Oro uh, medyo obvious na uh, breakout na po yung price natin dito din sa ating descending uh, trend line so mukhang uh, anticipation na to para sa next na trend direction na naman ni BDO. So makita mo naman uh, pag mo yung mga base niya yung uh, price movement po niya is, kita mo obvious meron na siyang uptrending na uh, pinupuntahan naman dito sa area na to. So makita mo, uh, nagkaroon siya ng low and then nagform ng higher low nagkaroon ng bounce dito sa support area and then nagkaroon naman ng breakout or rather uh, gap up ngayong araw na to which is very very good yan kasi uh, indication merong malakas na buying momentum ng konti dito kay video uh, natin kasi makita ko ne negative uh, 77.99 million. So mukhang lumabas naman yung mga foreigners dito sa kanya. Pero price action, makita mo, maganda po yung galawan ng mga banks natin ngayong araw na to. So medyo naka-breakout din siya. Tingnan mo dito sa kanyang uh, RSI. So kung ito yung resistance average ng ating RSI kasi may picture dito and then hindi makalabas dito sa area na to. Makita mo, naka-breakout na yung ating RSI which is uh, very, very good sign para sa reverse reversal naman ng mga prices nitong si video natin and then medyo uh, nagka-curve up na. Uh, nasa labas na ng uh, uh, red line, uh, nasa ibabaw na po yung blue line dito sa ating uh, uh, MACD line naman natin. Okay, so yun po yung nakita natin sa kanya. So mag ka ng trend channel kung gusto mong sundan yung uh, kanyang trend direction. At makita mo dito, uh, ito yung possible na mga resistance area naman para kay Banco de Oro natin. So nag-resist siya dito. Pero yung susunod na pwede niyang banggain is either dito sa ating MA100 or dito naman sa consolidation po ng ating mga prices naman. Ayan. So in the near term, naglilin tayo, baka umabot ng 95 to 96 pesos po itong si Banco de Oro. So nakaihinga na ng maluwag yung mga traders natin may hawak siguro dito sa ating mga banks. Kasi nag-upisa na nga po silang uh, gumalaw. Ayan, so medyo maganda yung galaw din itong si uh, BPI po natin. So nag-gain po siya ng 3.76%. So maganda rin kasi makita mo kung guguhit ka ng linya sa kanya, breakout na rin siya dito sa ating uh, descending trend channel naman nung nakaraan. Kasi ito yung sinusundan niya nung nakaraan. So meron tayong descending uh, trend channel. And then uh, meron siya magandang breakout. At uh, siguro above average din naman yung volume Uh, ngayong araw na to. So, meron pala siyang earning nakalagay dito. So, nag-loss din itong si BPI ng negative 24.02%. So, maraming tayong nakikita ng ganito, di ba? Kung mapapansin nyo, yung uh, pag mo yung mga peaks ng RSI, so, dati hindi siya makalabas, di ba? And then, ngayong araw na to, so, marami ka na makikita ng ganito, nagkakaroon na ng breakout. So, magandang opportunity to buy na pag meron ka nakikita mga ganito, merong curving up ng ating MACD and breakout po ng ating mga RSI naman. So naglilin tayo, uh, magkakaroon tayo ng reversal especially next week kung uh, makonfirm na nga 100% na babalik tayo sa GCQ sa Metro Manila plus yung positive catalyst na ongoing na po yung trials doon sa ating uh, COVID-19 na uh, vaccine naman. So hopefully uh, by the end of this year or early next year meron na po tayong gamot talaga para sa ating COVID-19 na uh, virus naman. Okay, next natin si Certec nagtrending din ngayong araw na to. So, hindi naman masyadong gumalaw yung price ni Certec So, kung ano yung uh, explanation natin nung nakaraan sa kanya, uh, i-redraw -re lang natin yung ating uh, malaking uh, downtrending channel sa kanya. Kasi ito yung sinundan niya nung huli at nagkaroon siya ng reconfirmation dito sa ating uh, bandang baba para sa kanyang support level naman. So, kahit paano, although hindi maganda yung volume nitong si Sertec natin, no? So nag-loss siya ngayong araw na ng negative 0.83%. Pero ang maganda lang dito sa nakikita natin sa kanya, nagsusupport po yung ilalim ng ating uh, uh, accumulation ng mga prices at around, uh, around 5.9 uh, pesos naman sa kanya or 5.95. So hopefully mas sustain niya para kahit papaano for the succeeding days na maganda yung ating PSI baka kahit papaano magkaroon siya ng spike para yung mga nakahuli dito sa average area natin dito sa bandang baba, magkaroon sila ng gains dito naman kay Surtech po natin. Okay, so yung ating RSI, so medyo nahirapan pala yung RSI nitong si Surtech kasi hindi siya makalampas sa RSI 50 level naman. Pero makita mo dito sa kanyang MACD, uh, kahit pa paano uh, sinasabi niya, merong momentum po yung uh, movement ng ating mga prices kasi yung blue line nasa ilalim uh, nasa ibabaw po, po ng ating red line naman. Ayan. So yun po yung nakita natin sa kanya. Next. Dito sa ating mining. So nagrecover din sila ng konti. Uh, yung ibang mining nakita natin. Umakit din. So itong si Nickel, hindi naman ganun kalaki. Uh, Nag-gain po siya ng 0.66% percent So, sabi nga natin, galawang dividends ang nagsusupport po dito sa price natin kay Nickel. So, kung ano yung review natin yung nakaraan, ganun pa rin naman yung nakita natin sa kanya. So, nag-drawing tayo yung nakaraan ng ano, di ba isang trenchan uh, trend channel sa kanya. At uh, makita mo dito. So, meron, meron siyang sinusundan ng mga peak areas naman nung nakaraan kung saan siya nagkaroon ng resistance. So, sa ngayon, nagkoconsolidate muna itong si nickel natin. So, sabi ko nga, be watchful kasi nasa overbought signal po siya. So, yung reward risk mo sa kanya, kakayanin mo ba? So, kung sakaling medyo up, ups, upside siya, kasi nung huli, Nung maganda yung mga mining, naglilin tayo na uh, magkaroon siya ng touch dito sa 3.44. Pero nung biglang bubagsak nga po yung uh, prices ng mga gold natin sa global markets, nawala bigla yung uh, good sentiment dito sa ating mining sector. So kung sakali, mag-consolidate siya dyan at makaipon ng uh, volume sa ating mga traders after mag-correct siguro ng ating uh overbought uh, signal naman sa kanya so in time uh, tingin natin papasok din siya sa around 3.44 pesos pero hindi nga natin alam kung kailan po pwedeng mangyari yan so depende po sa mga trader sentiment po natin kasi yung pinapakita ng ating MACD nakabukas naman siya at then uh, intact yung uptrending po ng ating RSI movement naman sa kanya okay so konting uh, pitik na lang siguro kay nickel and then mamimit niya itong 3.4 pesos na Uh, next na resistance naman yan kasi ito yung uh, isang trading channel na pinuntahan niya nung nakaraan which is ito na yung pinaka support niya uh, for the last 4 days na gumalaw po yung kanyang prices naman okay next pa natin si Imperador. so ito yung napansin ko kanina na medyo malaki din yung net foreign buying so meron siyang uh, 10.57 million at kita mo uh, gumalaw talaga yung kanyang prices so sakto ba dito sa dinodrawing natin sa kanya uh, nung nakaraan naman So, akala ko ito na yung pinaka-resistance niya, no? So, meron pa pala siyang isang galaw na pinuntahan dito, makita mo. So, uh, yan yung trading channel na pinupunt pinupuntahan po ngayon ni Imperador. Pero sabi ko nga sa inyo, nasa overbought signal itong si Imperador. Although, last time pala, nung nagkaroon siya ng overbought signal, medyo matagal din, no? So, halos, tama ba? Halos isang buwan yung... Uh, overbought signal nitong si Imperador so pwede palang mangyari nun, no, na may chance na medyo matagal yung uh, overbought signal natin so siguro kasi malakas yung optimism sa kanya nung panahon na to so tignan natin uh, until August 17 naman yung inclusion niya sa ating blue chip index so baka after noon, mag-subscribe na, na yung sobrang optimism kay Imperador kasi makita mo nandito siya sa ng taas po ng ating resistance area naman so yung drinoing natin sa kanya nung nakaraan mukhang namit na niya no yung uh, sabi natin yung next na pupuntahan niya itong candle na to so ito ba yung pinuntahan niya so balik ko lang uh, dito kasi sa week night na, na ito ako tumingin sa kanya itong uh, meron siyang uh, biglang pagbagsak ng nakaraan so medyo sakto no yung uh, pinag-usapan natin yung nakaraan at around 10.32 naman ayan so tingnan natin kung makaka-breakout pa itong si Emperador. so by Monday or tama ba yung ating ano August 17 uh, officially officially magiging blue chip na po itong si Emperador natin at si si SCC so medyo nagre-recover naman yata no si lang natin so ito yung isang nakita ko pa na medyo may malaking net foreign buying 32.1 uh, million naman so medyo hindi nga siya maka sa kanyang gap di ba so yun yung epekto ng uh, pagkakatanggal niya sa ating uh, blue chip index naman. So, eto muna sundan lang natin kung ano nakita natin na trading channel para naman dito kay emperador at uh, medyo siguro tingin-tingin muna tayo sa kanya kasi nasa overbought signal na so anytime pwede pong mag-correct itong si emperador naman natin. Okay? So, yung mga reviews natin for today. So, very happy yung ating mga blue chip traders at uh, yung mga mahilig sa fundamentals kahit si Jollibee umakit yung prices di ba although hindi maganda yung kanyang fundamentals siguro optimism na yun sa pagbubukas ulit ng uh, economy natin by next week naman so hopefully ito na yung inaantay natin na nung nakaraan nagkaroon tayo ng uh, malaking bullish candle dito na sunod-sunod uh, naman kasi merong support ng ating mga foreign buyers. so bukas uh, kung kung siguro ang uh, expectation is mas mataas na or rather yung percentage ng expectation na talagang GCQ na ulit tayo next week. So malalaman natin sa price action po bukas uh, kasi Friday. So kung uh, medyo tumaas pa tayo sa current uh, level natin na 6097, so mag-expect ka uh, medyo malaki yung probability na uh, GCQ na nga po ulit si Metro Manila. So titignan natin yung price action po ng ating index naman. Ayan. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Don't forget to subscribe. Gawin na nating 10K yung ating mga subscriber dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Uh, follow mo lang ako dito sa aking Facebook account at dito sa ating uh, Facebook page. And then, uh, lalong-lalo na para sa mga news kung gusto nyo talaga ng mga news dito sa ating Palabi Trader na Twitter account naman. Okay? Yun lang po. At see you sa ating Friday trading naman.